And we're live. Okay. So, welcome to South Triangle online session. So, baka nagulat kayo na Thursday ngayon, no? Ako rin actually, nawala sa isip ko na Thursday pa lang session natin this week. So, thank you very much for joining us. My name is Ben Sanvictores. I am the immediate past president of South Triangle. Sarap sabihin. Yes. Pero tonight, first time yata to na solo ang host. So to make it more interactive for everyone, meron akong gustong gawin para, 'di ba? Medyo hindi naman ako feeling solo. So I'd like to meron na tayong 14,000 viewers. So thank you for joining us. Hindi ko maisa-isa, medyo mahirap na mag-isang online host, pero thank you for joining us. So now, ano na ba ngayon? This is the last week of August 27. And kung napansin nyo, yung month of August natin, we were focusing on finance and our RT business. So the first 2 weeks, we had speakers about financial planning, tapos yung second natin was about insurance, and then yung third natin last week is tungkol sa marketing ourselves, our practice. And then this session tonight, we have guests na who will talk to us how to talk to us about taxation. Pero yung linya naman nila pagkaintindi ko is from payroll management, business registration. So based sa presentation nila, I hope you type in your questions, di ba? Para masagot nila later. Okay, pero bago tayo magsimula, kung napansin nyo, dun sa mga nakakaalala, yung theme natin for the year, meron ginawa si President Bonds na listahan ng per month kung ano yung drink natin. So ang drink natin for August is Black Label, di ba? So tonight, yun nga, para hindi ako masyado feeling lonely, di ba? Medyo interactive yung gusto kong gawin. Sa lahat ng babati ng good evening South Triangle, shot ako. Okay, di ba? And since Black Label yung saan ba yung camera ko? Ayun. Since Black Label yung theme of August, di ba? Black Label yung titirayan natin. Okay, so meron tayong sabihin ko sana unboxing pero wala na, nakapag-unbox na. Okay? Oh, meron na kaagad bumati. Good evening, South Triangle. Sana hindi ko ito maubos, no? Okay, good evening, South Triangle. Edsel Malelang. Ay, si Direk pala, unang-una sa listahan. Cheers. Alright. So, bilis. From Silangan Chapter, Architect Meredith Yap. Good evening, South Triangle. Cheers. Good evening din sa inyo. Woo! From Singapore, nandito si Architect Adrian Tampolino. Grabe, ang bibilis. Good evening, South Triangle. Cheers. Okay. Anyway, teka, ano na tayo? Pakilala ko na yung mga guests natin, no? Bago dumire-diretso yung mga bumabati ng good evening South Triangle. So ang guests natin are from DML Business Solutions. As I said, they do they can help us they're accountants who can help us in our business filing, yung taxes natin, and then business registrations. So tonight we'll have 3 guests from DML Business Solutions. The first is si Maria Teresa Pareñas.
and then si Nico de Guzman, and then last is si Miss Alex Pacuan. So, Direct Eds, can you bring them into the sessions? Oh, habang may technical Good evening. difficulties, Chris, South Triangle, cheers. Good evening, South Triangle. Ay, good evening, ma'am. Cheers. Wala Parang hirap na itong cheers. pinausap. Delikado. Wala Masyadong cheers, mabilis. tsaan na lang Anyway. po. So, Ma'am Tess, Miss Tess, first time niyo po bang sumali sa ganitong setup na online session o presentation? Actually, first time po talaga namin. At medyo kabado at Ayun. sa mga mahal na mga professional architects. Yun. I understand, ma'am, no, meron kaming mga chapter members na clients nyo na. No? Baka gusto nyong batiin. Yes. Shout out po sa client ko, di Genesis. Strategies Design. So the Genesis Design, laging nanonood yan, ma'am, sa amin si Sir Win. At si Estrellas Designs. So, magtropa. So no one, pati hanggang sa accountant, no, ma'am? Tropa pa rin. Kayo pa rin ang kinuha. Pero ma'am, baka madulas kayo. Lalaking project yung mga yan eh. Kasi actually, sila rin malakas sumuporta sa mga namin, CSR, Corporate Social Responsibility activities. No? So bukod sa nagbibigay ng konting financial help, they spend a lot of time volunteering also. So, ayun ma'am. So, I understand we will have... malulusog ang puso niyan, sir. Malulusog ang? Mga puso. Sorry ma'am, ano yun? Sa pagtulong. Choppy. Malulusog po ang puso nila sa pagtulong. Correct. Ayun. So ma'am, siguro without further ado, di ba? Gusto niyo na po bang i-present yung... I understand there will be 3 parts in the presentation. So si Miss Alex will start. She's from marketing. Yes. So she'll start and send to us yung company nila, DML. And then si Ma'am Tess will follow Miss Alex. And to close out will be si tama po ba? Sir Nico. Okay, so wala bang babating good evening? Ayun, nakita ko. Si Dan Paul Uchi. Konbanwa. Cheers, cheers. So, Direct Eds, pwede na po ba natin i-share screen? Ayun. So, Miss Alex, feel free to start your presentation. Okay. Shall we start na po? Okay. First thing po is good evening po sa lahat ng viewers. Sa lahat po ng viewers natin. Okay. We're from DML Business Solutions company po. We will present to you the business taxation for our architects. But first, I will introduce po our speakers for tonight. Si Ms. Tess and Mr. Nico de Guzman of Accounting Department. My name is Alex Dayen po. So, let's start our discussion na. So, the picture on the right side po is Mr. Jomel M. Lukban, the General Manager of DML Business Solutions Company. And the pictures below po is yung mga business partners. So our company po is started as a sole proprietor
under the name of DML Accounting Services, spearheaded by Mr. Jomel M. Lukban and Ms. Angeli Gubot. Mr. Jomel was started as a customer service staff of Cherry Foodarama and a career in Philippine Postal Office. He was also a liaison officer to admin. Hello, parang nawala. He is also a liaison officer. Alex, Wala sa akin. Wala ka? Naririnig kita. continue lang ma'am. Okay lang, dinig ka namin. Ayan, okay na po. So, nag-start din po siya as liaison officer hanggang sa na-reach niya yung admin officer na position sa dating accounting firm na pinagtatrabahuan niya na nakapagpa-sharpen ng skills niya. So, he grabbed the opportunity to be the part of the company of his mentor, Mr. Mike Mantal, until he established his own company last February 2015. Ayan. Next. So, the DML Accounting Services had its first branch in Quezon City under the name of Egalrad Business Solutions. The next slide po is our core values, which is yung tinatawag din namin na DML Cares. C is for customer-oriented, A for archetype, R for responsible, E for expert, and servility. Sa customer-oriented po is, syempre, our company gives the necessary services that we can provide to our clients. Archetype naman po is, we're also aiming to become the role model po sa aming mga clients. So, especially kapag may mga business registrations, ganun. So, dapat kami din po mismo is registered. So, next po is responsible. It is our responsibility to care and help our clients' businesses to grow as we live our motto, your growth is our first concern. E for expert. We have the comprehensive and authoritative knowledge of accounting services that we have to provide to our clients. So, S is for servility. We care enough to satisfy our clients po, syempre. So, we also have 4 branches up to present, the Kogyo branch, Pampanga, Pasig, and yung Commonwealth branch po namin. One of our services po is the tax accounting services. So, meron po kami tax accounting, auditing, preparation of financial statements, filing of monthly, quarterly, and annual BIR. So, and other government reportorial requirements po, such as yung mga SSS, PhilHealth, and Pag-ibig. Meron din po kaming bookkeeping of financial transactions. So, next po is yung business documentation. So, we also do process po sa DTI, mapa-renewal, amendments, or cancellations. Registration din po sa SEC, any amendments, increase po ng capital, etc. So, next din yung sa business permit, mapa-new, renewal, or retirement. So, nagpa-process din po kami doon. Next is BIR registration and other BIR-related services, which is yung mga nabanggit din po nung una. Other government reportorial requirements po is yung sa mandatories, registration ng SSS, PhilHealth, Pag-ibig, DOLE accreditation, and PCAB licenses. Yung next slide po is i-explain ni Ms. Tess, which is regarding po dun sa empowering of tax compliances. Ayan. Ayan. Okay. Good evening. Okay. Kita po.
Bumalik. Okay, good evening. Yes, So, continue. magandang gabi sa mga Yes, mahal ma'am. naming Magandang mga gabi. arkitekto. South Triangle, good evening lahat sa inyo. Kung sa business Good ay evening. magandang umaga pa rin. No. So, sa akin naman, sa part ko, sa part ko naman is compliances. Na-discuss na ni Miss Alex kung ano yung aming service. So, sasabihin ko naman sa inyo, ano naman ang kahalagahan ng mga ito. Ano ba ang kahalagahan sa atin ng business registration? So, doon sa mga baguhan, mga bagong graduates na members natin, no? So, bakit nga ba kailangan natin na magrehistro? Ano ang importansya nito, no? So, eto ka, nagtatanong, ano gagawin ko? Business ba? Kung business to, anong negosyo? So, since lahat naman ng nanonood sa atin ay mga arkitekto, meron kayong option, pwede kayo maging contractor or pwede naman na doon lang kayo sa pagdi-design. Saan nyo gustong ilagay yung inyong business? Next is, pwede nating i-consider yung practice of profession. Ano ang kaibahan ng practice of profession sa business? Si business, nandiyan yung mga corresponding permits, business permits, mga pick-up licensing. Siyempre, pag business ka, may tao ka, meron kang babayaran ng mga government mandatory requirements, no? When it comes to practice of profession, eto naman pwede pa rin nating magamit na wala lang tayong business permit. Ang ano lang dito is yung inyong PTR na binabayaran sa munisipyo at pwede na tayo makakuha ng Certificate of Registration kay BIR at makapag-issue din ng resibo gaya ng business. Ano pa yung mga ibang konsiderasyon sa inyong profession? So, kung pipiliin natin is business startup, ano naman ang identity na gusto ninyo? Sole proprietor ba? O, pag sole proprietor, so sinasabi from the root word na soul, solo kang nagmamay-ari ng iyong negosyo. Wala kang kahati. So, sayo yung kita. Sayo rin yung, solo mo rin yung liability problema sa iyong negosyo. Pangalawa is partnership. Sa partnership dito ay may 2 o hanggang 4 kang maaaring maging kasosyo sa iyong negosyo. Sa corporate naman or the incorporated, so this is 5 hanggang pataas na maaaring magmay-ari ng isang kumpanya. Ano-ano pa yung mga advantages nito? Kay sole proprietor, when it comes to documentation, napaka-easy kasi isang tao lang ang kausap namin. Isang tao lang yung papapirmahin namin sa mga SPA, application forms, unlike ng partnership and corporation. So, ano-ano yung mga magiging step? First, pag mag-re-register tayo ng negosyo, ang first step natin is the DTI or the Department of Trade and Industry. So, sa kaalaman ng lahat, ang DTI ay trade name lamang. So, hindi ito lisensya para makapag-operate ka na ng iyong negosyo. So, same with the SEC certificate. Kailangan pa rin siyang i-comply with BIR, SSS, ganyan. So, lahat ng government reportorial requirements. So, next step is the barangay. Sa barangay, meron din po itong tax accordingly sa mga revenue regulations per city. So, mga cost niya na depende sa barangay, minsan it cost 500 to 2,000. So, sa Quezon City, medyo may 2,000, may 3,500, ganyan. So, next step, pagkakuha natin ng barangay, meron tayong mayor's permit or ang another term na dito is the license to operate.
So, ito na yung lisensya mo para makapag-operate ka ng iyong negosyo sa napapaloob na city na gusto mong pagtayuan ng iyong business. So, after lumabas ang mayor's permit or the license to operate, dito yung BIR registration. Ano ang makukuha natin kay BIR registration? Number 1 is the COR or the Certificate of Registration, the 2303. Pag may 2303 tayo, syempre dito tayo makakapag-apply tayo ng official receipts. So, pag may official receipts means legit, super legitimate ng ating negosyo o ng ating mga profesyon. Ngayon, kung ikaw ay nagninegosyo, syempre meron kang empleyado. So, automatically, dapat pag nagrehistro ka ng negosyo, ang iyong mga empleyado ay irirehistro sa SSS, sa PhilHealth, sa Home Development Mutual Fund o ang Pag-ibig. Pag-ibig Fund. No? So, ayan. So, ano pa yun dapat nating ikonsidera kung tayo ay magtatayo ng negosyo? VAT or non-VAT, 8 flat graduated income tax rate, or the graduated income tax, which is to be discussed by Mr. Nico de Guzman from our accounting office. So, hi, good evening po sa lahat. To proceed with the differentiation between the value-added tax and the non-value-added tax, or also known as percentage tax, ayun na yung iisipin natin para, sige, mag-focus na tayo sa PowerPoint presentation. Ayun. So, yung sinasabi kayo ni Ms. Tess, ano nga ba yung iisipin natin kapag sinabi yung VAT and non-VAT? Ano bang pagkakaiba nila? So, to repeat it, VAT stands for value-added tax, and non-VAT stands for non-value-added tax or percentage tax. Yan, katulad sa presentation, when a business entity is a VAT registered, it is subject to 12% sales tax on its gross sales or receipts. Such sales tax is referred to as VAT or output tax. Meaning, kung ikaw ay magtatayo ng business at mag-bill ka sa mga clients mo, you're gonna put 12% if you're a VAT registered business. Pero kung ang business mo naman ay non-VAT, it is subject to 3% percentage tax. Yung 3% po na yun ay nakabase na sa kung magkano yung gross sales or receipts mo for a certain quarter. So, yan, who shall avail non-VAT or percentage tax. Meron tayong mga different sections, or specifically the section 116, tax in persons exempt from VAT. So, persons who are not VAT registered, who sells goods, properties, or services, whose annual gross sales and or receipts do not exceed 3 million pesos. Which means, sila yung mga kumikita lamang ng hindi umaabot ng 3 million doesn't exceed 3 million. Basta hanggang 3 million lang sila. For a specific year, sila yung mga exempted sa value-added tax natin. Sila yung mga tinatawag natin mga non-VAT taxpayer. Pero, meron din namang pagkakataon na kahit si taxpayer ay hindi umaabot ng 3 million pesos, meron din siyang chance na makapag-register as VAT company. I-discuss namin mamaya. Next slide po. Yan. Any person or entity who in the course of his trade or business sells, barters, exchanges, leases goods, properties, etc., if the aggregate amount of actual gross sales or receipts exceed 3 million pesos, a person required to register as VAT taxpayer but failed to register, and any person, whether or not made in the course of his trade or business, who imports goods, sila yung mga required mag-VAT kapag lumagpas na sila ng 3 million. Required na yun. Pero kung ina-expect mo naman na hindi ka abot ng 3 million, nasa iyo pa rin kung mag-register ka as VAT or non-VAT. But if you exceed the 3 million na, yun na, pag magpas ka doon,
required ka na. Hindi ka pwedeng, wala kang choice. As in, VAT ka lang talaga. So, bakit nga ba natin ito pinag-iisipan? Meron kasi silang mga positive side and negative side. Meron silang mga disadvantage and advantages. Okay, ano po. So, mauna muna tayo sa VAT. Yung mga advantage ng VAT, actually, VAT, output tax can be reduced by vatable purchase receipts. So, ang meaning nun is, yung pagiging vatable business natin, yung mga pinapapang natin na 12% sa kanila, na i-remit natin sa BIR, ay pwedeng lumiit when it comes to paying to BIR because pwede natin silang habulin by providing our purchase receipts ay yung mga ginamit natin o yung mga binili natin para bawasan yung mga pinatong natin na output tax sa mga kliyente natin. For example, bumili tayo ng materials or something na nakakatulong sa profession natin. Siyempre, mag-i-issue sila ng OR yung mga seller na pinagbilhan natin. Ayun yung pwede natin i-claim as vatable purchase receipts kung vatable business din yung pinagbilhan natin. Next na advantage ng pagiging VAT natin is we can monitor how much input tax you needed to pay smaller VAT payable. Pag mayroon ka ng dineclare na sales for a specific month, kung VAT ka, malalaman mo na agad kung magkano ang output tax payable mo. And then, kung you needed na paliitin ito, kailangan mag-provide ka, maging resourceful ka, kailangan mo maging masinop sa lahat ng mga resibo na makukuha mo sa mga pagbibilhan mo para ma-perform mo yung services na i-offer mo naman sa mga customers and clients mo. Siyempre, kung may advantage ang pagiging VAT registered natin, meron din pong disadvantage. So, what are those? Number one is, obviously, VAT rate is greater than percentage. Because percentage tax or VAT, non-VAT is 3% lang. And the VAT is 12%. So, dito yung computation ng percentage tax. We have the gross sales times 3%. So, for example, meron tayong gross sales na 100,000 for a specific quarter times 3% equals 3,000. So, makita natin kung anong form yung kailangan i-file. Percentage tax BIF 25512 and its due date is every 25th day after the close of each quarter. First, second, third month ng quarter is January, February, March for the first quarter. Then after, ang pinaka-deadline nun is April 25. So dito, pinapakita ang computation ng value-added tax. Ang form natin ay 2550M for monthly and 2550Q for quarterly. So ang due date niyan is for the monthly is every 20th after the close of each month. And 2550Q every 25th day after the close of each quarter. Katulad lang nung sa percentage tax. Ang pinagkaiba lang nila is, sa value-added tax, meron tong filing every month. While sa percentage tax is, filing is every quarter. That's the advantage naman ng percentage tax. Hindi siya ganun ka mabigat sa workload pag filing na. Then the gross sales divided by 1.12 equals taxable sales times 12% equals output tax payable. Yun nga, yung gross sales na nakikita natin sa resibo natin, divide lang natin yan ng 1.12 if it is VAT inclusive para makuha natin yung vatable sales. Then, i-times natin ng 12% para makuha natin yung output tax payable. Ngayon, kung wala kang ma-collect na mga resibo sa mga pinagbilhan mo, kung ano na yung output tax payable mo, as is na yung babayaran ng BIR. Pero since nag-provide ka ng mga purchases mo, like, ganun din gagawin mong computation. The gross purchases, i-add mo lang lahat yun, divided by 1.12 equals a taxable purchase times 12% equals nakukuha natin yung input tax. Now, meron tayong output tax from our sales. Ililist natin doon yung mga input tax na nagmula sa mga purchases natin. So, output tax less input tax, that will be your VAT tax due or your VAT payable na tinatawag natin. So, example, 100,000 yung binil mo kay client. 1.12
100,000 divided by 1.12 is 89,285.71. Ito palang amount na 100,000 na to, ang tinatawag sa amount ito is VAT inclusive amount. Usually, nakikita to sa pinakababa sa gross sales or total sales dun sa mga resibo natin. Divided by 1.12 equals 89,285.71. Then, itatayin natin sa 12% para makuha natin yung 10,714.29. Ayun yung sales natin. Tapos, yung 50,000 divided by 1.12 para makuha natin yung batable purchases equals 44,642.86. Kunin natin yung 12% ng 44,000, makukuha natin is 5,357.14. Ngayon, yung output tax na 10,714, ilas natin yung input VAT na 5,357.14. Ang i-read natin kay BIR ay proceed lang po para makita natin yung amount na babayaran. Ang tax due payable ay bale, hindi natin nakikita. Pero, ano lang yan, 5,357.14 din. Because 100,000 yung sales natin and 50,000 yung purchases. Ganun lang din siya. Balik kalahati lang. Next is, ayan, yung mga example forms natin. 2550M is from the left side, the monthly value added tax declaration. This is for the VAT taxpayers. Kung makapansin nyo, sales is doon sa taas. Pwede siyang habulin ng mga purchases natin para bumaba ang ating VAT payable. And VAT purchases, dapat valid siya. And how to know if it is valid? Kung yung mga binili mo is akma dun sa kung ano yung service or goods na binenta or nirender mo sa mga clients. Kailangan yung binili mo is hindi basta binili mo lang. Dapat connected siya sa business mo. 2551Q, ito naman is yung pinakamadaling form na fill upan dahil if you fill up mo lang kung magkano yung naging sales mo for a certain quarter. For example, first quarter, kung ano magiging sales mo ng January, February, March. Second quarter, first quarter yun. Pag second quarter naman, April, May, June. Pag addin mo lang yun, lagay mo yung amount, then times lang yan ng 3% since si BIR naman is yung pinrovide nila na application is friendly, medyo malag, pero formula generated naman na siya. Makukuha na yung 3%. Ang pinagkaiba, hindi siya pwedeng habulin ng mga expenses mo. Kahit gaano pa karami expenses mo, hindi mo siya magagamit. Kahit gaano pala karami yung purchases mo, rather, hindi mo siya magagamit because percentage tax naman. Okay, next slide. So, other compliances. We have the expanded and compensation. This is a taxing technique of the BIR to monitor payments between the payer and the payee. So, probably, the payer is the nagbibigay sa atin, nagbibigay ng amount, nagbibigay ng pera. The payee is yung tumatanggap ng pera. So, ano yung tinatawag natin na creditable income taxes withheld or the expanded? Ang expanded ay binabawas siya when it comes to pag nagkaroon tayo ng sales. Kung tayo si payee, syempre, tayo ang nagkaroon ng sales. Ibig sabihin, tayo yung tatanggap ng pera from the payer, which is nag-acquire ng services natin. Ngayon, mag-bill tayo kay clients ng 100,000 for example, and then may specific percentage kung anong applicable na percentage or applicable na rate sa atin, ayun yung ibabawas niya. So, 100,000, kunyari, ang binili natin kay clients, tapos, yung business natin is subject to 2% withholding tax, yung 2%, ibabawas yun ni payer. Babawas niya ng 2% yun. Ngayon, ang mapupunta naman sa atin is, yung binili natin, net of the 2% na withholding tax, if ever, syempre, architectural businesses tayo, we all know na more on services siya. So, kasi meron tayong 1% for the goods and 2% for the services. For example lang naman. So, yun, nakukuha natin is net na of the 2%. So, ano matatanggap natin? Dapat, ang matanggap natin is the amount, of course, na binili natin, na net of withholding tax, and the 2307, or the form 2307, na i-issue ng payer. Kasi siya yung mag-withhold. Ngayon, yung binawas niya na yun, hindi sa kanya mapupunta yun. Mapupunta yun kay BIR. I-remit niya yung 2% na binawas niya sa'yo. Ngayon, yung binawas niya sa'yo, ayun yung technique ni BIR para malaman kung magkano ba yung
kung magkano ba yung naging sales mo. This is for the BIR to monitor kung tama ba yung dinedeclare mong sales sa monthly or quarterly output tax, or tama pa rin ba yung mga dinedeclare mo sa income tax return mo. Ayun yung expanded. The next withholding tax is the income tax withheld on compensation. This is happening when it comes to you have a business. And then, katulad ng sabi kanina ng test, meron kang mga employees. Nag-withhold ka mag-withhold ka sa mga empleyado mo para malaman ng PBIR kung magkano yung mga sinasahod nila, kung taxable ba sila ng mga empleyado or non-taxable. Although kahit non-taxable, kailangan pa na natin mag-file kung kailangan natin mag-file kung meron tayong empleyado. Kasi tatanungin naman yung BIR kapag nagpa-register ka sa kanila. Tatanungin ng empleyado ka ba? Kung meron, sabihin mong oo, meron bibigyan kanya ng kailangan mo mag-submit ng form na ganyan, na income tax withheld on compensation or the 1601C. Tatanungin niya kung nag-rent ka ba. Pag sinabi yung oo, bibigyan ka naman niya ulit ng expanded. Ganun lang yun. Basta, bibigyan ka niya ng tax type na applicable sa'yo, na applicable sa setup ng business mo. Next slide, please. Okay, ito yung mga forms na diniscuss ko kanina about the withholding tax. On the left side, the form is named as 1601C. This is the form that you'll fill up when you are about to file the withholding from compensation. Dito makita kung magkano ba yung buo. For a certain month, kung magkano yung kinita nila, yung mga pinasahod mo, kung magkano naman yung mga non-taxable, yung mga hindi umabot sa threshold. Kasi sa TRINGO, binago na yung threshold natin. Pag si employee or si individual ay hindi lumagpas ng 250,000, hindi siya taxable. So probably, kung hati natin siya sa 12 months, the threshold per month na sahod niya is 20,833. Pag monthly, hindi siya umabot ng 20,833, hindi siya taxable. Kaya masyadong nagdiwang na nagkaroon ng ganong scenario sa taxing natin. Tapos, ayan, nakikita natin kung magkano yung mga mandatories. Nakikita rin dito kung nagbabayad tayo ng mandatories para ma-detect din ni BIR kung, syempre, government institution, the BIR, the SSS, the Phillip, yan, ganyan. Nakikita niya kung naguhulog ba tayo ng tama. Ngayon, minsan magpagkakataon na minamatch to sa mga mandatories na sinasubmit natin. Kaya dapat we have to file correctly. We have to follow all the government instructions. On the right side, the form is a 06190. Ito naman yung mga binawas mo nung bumili ka. Ibig sabihin, kung bumili ka sa supplier mo ng mga gagamitin mo para makapag-perform ka ng services mo, minsan, kung magkano yung binil niya, hindi yun mismo yung babayaran mo kasi minsan may makikita kang nilas nila ng withholding tax. Yung mga nilas nila na withholding tax, makikita mo yun doon. Ibig sabihin, hindi yung discount, kasi iba yung discount. Nilas nila kasi gusto rin makita ni BIR kung magkano yung kinita nila or kung magkano rin yung binayad mo. Kasi expense mo yun. Sila naman, sales nila yun. So, malalaman ni BIR kung magkano yung certain amount na magitan sa inyong dalawa, kung magkano yung naging abutan nyo for na ganong, kung magkano yung naging transaction nyo. Next slide po. Okay. Yearly renewal company of business papers, yan. Sige, papakistay lang po dun. So, yun, yung barangay permit, yan, si Ma'am Tess ang, ang expert dyan. Pero for me, yan is, itong barangay permit kasi alam ko, yan yung unang pinaprocess for you to be able to process the papers of the following papers. Ayan yung prerequisite. As ito is the yearly renewal company business papers. The annual compliances is the income tax return. Dito mo dinadeclare yung lahat ng mga kinita mo for a certain year if you're an individual. Ayan yung income tax return. The form 1701. Ano siya lahat ng PIN, ng mga details mo, kung magkano yung nakinita mo, kung magkano yung mga naging expenses mo, and then syempre,
the computation kung magkano yung babayaran ng BIR. And then, the audited financial statement. Magka-partner yan. Ngayon, meron tayong pagkakataon na kapag hindi tayo lumagpas ng 3 million, yung net income natin, pag hindi lumagpas ng 3 million, hindi na required mag-file ng audited financial statement. Pero, tawag dito, ina-advise na namin lahat ng aming clients na mag-file pa rin ng audited financial statement kasi minsan, pag umabot sa tax map, may nag-tax map sa BIR, pupunta sa mga bigla. Ano yun eh? Ang tax mapping kasi is ginagawa ng BIR para i-observe or i-visit ang company mo, i-visit ang business mo, kung tama ba yung mga ginagawa. Minsan, hinahanap nila yan. Yan yung hinahanap nila. Kapag wala silang nakikita sa sagad na ganyan, may penaltyhan kanila. The more na may nakikitang mali sa BIR, the more na malaki ang penalty. Kaya that's why we are here to cater your services para hindi tayo malalagpasan hindi tayo makakalagpas sa mga deadlines natin. So the audited financial statement prepared by the accountants and the auditors, also the forms. So ito nga yung sinasabi ko kanina. What types of tax penalties are regulating around the country? So we have 4. Meron silang, pwede siyang naging combination kapag meron tayong certain rule na break or meron tayong hindi nagawa. So we have the criminal tax penalty and the civil tax penalty, or also known as surcharge. So ano pagkakaiba nila? So usually, or obviously, the rate. The criminal tax penalty is subject for 50% penalty, and the civil tax penalty is subject to 25% surcharge or penalty. So, babasahin ko muna yung criminal tax penalty. There shall be imposed, in addition to the tax required to be paid, a penalty equivalent to 50% of the amount due to tax avoidance, willful act of under-declaring sales, overstating expenses, and doing any other techniques to lower and defeat taxes. So, yun pa lang, medyo nakakatakot na. Meron kang, gumawa ka ng form, nag-submit ka, nag-comply ka kay BIR. Binayaran mo yung tax mo. Ngayon, na-audit ka. Bigla kang na-tax mo, na-audit ka. Binayaran mo yung tax mo ng tama. Kunyari, mga 10,000 yung tax mo, binayaran mo kay BIR. Ang kaso, na-discover nila na dapat pala hindi 10,000 yung binayaran mo. Dapat pala mas malaki pa. Ang tawag doon is tax evasion. Tax evasion. Medyo, I'm gonna correct the first one, the tax avoidance. That is tax evasion. Tax avoidance is legal in the country, while tax evasion is not. Tax avoidance is, ina-avoid mo lang pagpapay ng tax, pero eventually, mababayaran mo rin sila lahat. While tax evasion is, talagang binawasan mo yung pag-declare ng sales, in-overstate ng expenses, tapos lahat ginawa mo para lang bumaba yung tax na babayaran mo in a negative way or in an illegal way. Kung ang 10,000 na babayaran mo ay due to the criminal tax penalty, madadagdagan pa yun ng 50%. So, 10,000, 50%, then is 5,000, madadagdagan yun. Tapos, subject pa siya sa interest na 12% per annum. Kunyari, na-discover pala ni BIR. Mag-1 year na bago niya na-discover na meron ka palang ganun ginawa. Meron ka 12% na babayaran ng interest. Dun sa kung magkano binayaran mo na tax sa tax due mo. Then, supposedly, dapat meron kang compromise penalty. Kaso, criminal tax penalty yung ginawa mo. Hindi ka matataksan ng compromise penalty. Pero, subject ka for imprisonment. Kasi nga, illegal yung ginawa mo. There should also be a fine. Hindi siya compromise ang tawag. Fine na siya. Fine not less than 5,000 but not more than 100,000 pesos. And imprisonment of not less than 1 and not more than 10 years. Ganun siya katindi. Civil tax penalty. Ito naman, the surcharge is 25%. Ito naman, wala ka namang ginawang
kabalas-tugan dyan. Wala ka naman ginawang masama, pero kasi ito ay pinapatong sa mga tax due natin kung saan nagkamali tayo. Ito yung mga, kung sa criminal tax penalty, ito yung mga willful act, ito naman yung mga hindi sinasadya. So, ano yung mga instances na hindi natin sinasadya na nagkamali tayo or bumaba yung final natin kay BIR? For example, deadline pala ng income tax return ng April 15, pero nag-file ka April 16. April 15 is regular day. Hindi siya holiday. Tapos tumapat siya ng Monday. So, supposed to be bukas is Tuesday, April 16. Pero nakalimutan mo, nag-file ka April 16. Penalty ka ng 25%. Bukod pa dun sa kung magkano yung babayaran mo. Penalty ka ng 25% and then tatanungin ka ni BIR, kailan niyo po ito babayaran para makumpitan niya ng interest? 12% nung babayaran mo. And then, merong subject ka pa sa compromise penalty. Minimum of 1,000 up to 50,000. Kasi may bracket yan. Kung magkano yung tax due mo, meron siyang specific amount na nakatapat kung magkano magiging compromise penalty mo. So, ito kasi nasa baba, yung compromise penalty na example dito is specific lang siya. Isang example lang siya, the tax code section 26 or 256 or 260, medyo malabo. Ayun. Yun lang yung specific na example namin. Pero marami yan. You can refer to RMO 7-2015 para makita niyo yung complete list ng revised schedule of compromise penalties. Kasi marami talaga siya. Dahil ito lang example. Kasi marami kami na-encounter na ganyan. Minsan pupunta sa amin. Late filing. Ang dami nilang late filing. Akala nila kapag file sila, pero late filing pala sila. Compromise ng may certain amount, then 25% na penalty. Tapos, meron pang isang instance kung bakit sila natulan ng surcharge. Meron kasi tayong tinatawag ng mga RDO. Kung saan nakatayo yung business mo, dapat sa specific RDO ka, magpa-file, magpe-pay ng mga returns mo. Ang kaso, nagkaroon ka ng misunderstanding, nagkaroon kayo ng, na-overlook mo yung, yung COR mo, hindi mo nakita kung saan RDO ka. Nakapag-file ka and nakapag-pay ka sa hindi sakop ng jurisdiction ng RDO mo. Penalty ka ng 25%. Pero, medyo na-overrule to kasi nga nagkaroon tayo ng ECQ. Nung annual income tax return na nag-deadline nung June 15, this year lang, medyo na-overrule to kasi nga nagkaroon ng ECQ. Dahil yung jurisdiction ng pagbayad ng tax is medyo hindi mo na nasunod kasi nga syempre social distancing tsaka wala tayong mode of transportation. Hindi lahat is privilege or meron kakayahan makapag-transport or bumiyahe. Okay, so yun, interest, 12% per annum. Before train law, before 2018, 20% siya. Pinababa siya ni BIR, naging 12% per annum na lang. Next is compromise penalty. Yun nga, katulad na sabi ko kanina, late filing, wrong venue, ganon. Ayun yung mga kapartner niya lagi. Magkakapartner yan, surcharge, interest, tsaka compromise penalty. Criminal penalty and surcharge, hindi sila pwede magsama. Kasi magka-versus sila. Criminal penalty and interest, yes, pwede magsama. Criminal penalty and compromise, hindi. Kasi ang criminal tax penalty ay hindi subject sa compromise penalty. They are subject to fines and imprisonment. Okay, next slide. Yan, tulad ng sabi ko kanina, what is tax mapping? The purpose of the tax mapping is to inspect compliance of business establishments to registration, invoicing, bookkeeping, and other rules and regulation of the Bureau of Internal Revenue. Another important purpose of this is to catch tax evaders. Tulad niya nung sinabi ko kanina, yung mga nagka-tax evasion dyan, tax mapping is usually done by BIR representative unannounced. Siyempre si BIR may mga auditor din na kilala. Titingnan nila. I-visit ka nila bigla, magugulat ka na lang may mga naka-uniform personnel papasok sa business mo or sa occupancy area mo. Meron palang papasok na
I-check kung tama ba yung pagre-resibo mo, tama ba yung mga nakasulat sa mga books of accounts mo, tama ba yung pag-a-account mo, yung accounting mo. So, ayan, may nakalagay ng mga checklist kung magkano yung possible na bayaran mo when it comes to hindi mo nasunod yung mga certain rules nila kapag pumunta sila sa business mo or sa business area mo. So, number 1 dyan is yung failure to register. Hindi ka nakapag-register pero nakita nila nag-operate ka ng business mo pero hindi ka pala registered sa kanila. Penalty ka, first offense, 1,000. Next is failure to pay annual registration fee. Meron kasi tayong registration fee na binabayaran every year. And the deadline is every January 31. January 31 for a certain, kunyari, January 31, 2020, registration fee mo na yun for the whole year of 2020. The deadline is January 31, yan, like what I said. Pero kung ano ka doon, na hindi ka sumunod doon, hindi ka nakapagbayad, bayad ka 1,000. Penalty ka. Though hindi lang siya penalty, ano lang siya, violation dahil nakalimutan mo or something like that. Bukod sa 500 pesos 500 pesos is the annual registration fee. Ang kaso nga, na-late ka or hindi mo nagawa, 1,000 ka. Next is no certificate of registration displayed. Ngayon, si BIR kasi, upon registration sa business natin, magbibigay siya ng COR. Yung medyo, medyo orangey na papel, na makapal, na may dalawang documentary stamp sa lower left. Ayun yun. Ayun yung talaga yung certificate of registration. Yung ibang business na napupuntahan ko, minsan pa yun. Parang diploma, tawag dito, pinaka-frame pa yun. In front yan ng business nila. Pag bungad mo yun, agad bubungad sa'yo. BIR accredited. Ganun. Tapos, failure to display the poster, notice to the public, ask for receipt. Yung mga ganyan. Dati akala ko, ano lang yan, props. Pero may fine pala yan. Ngayon ko lang din nalaman. 1,000 pesos. Ayun, maraming ganyan, maraming mga kailangan gawin. Bukod sa pagpa-file natin ng monthly and quarterly mga reports, mayroon pa palang mga ganyan. Ito naman, nangyayari, pag nag-tax map tayo, pag pumupunta yung mga representative ni BIR sa natin, syempre, ano din yung address natin. Kaya, huwag kang magtataka na bakit alam nila yung address mo. Unless, iba yung address na nilagay mo ng COR mo, which is, hindi rin naman, hindi rin naman tama. So, ayan, invoicing requirements, pag nag-fail ka na mag-issue ng receipts, merong mga ganyan, hindi nag-issue ng resibo. Bakit? Bakit hindi ka nag-issue ng resibo? Para mapababa yung mga sales nila. Diba? Para mapababa yung mga gross receipts nila. Para mapababa rin yung mga tax base nila. And eventually, para bumaba rin yung mga tax na binabayaran nila kay BIR. Paano kung hindi ka nag-issue ng resibo? Pag hindi ka nahuli. Kung nahuli ka, 10,000 agad, first offense. Kaso hindi ka nagdala, inulit mo ulit, fine ka ulit ng 20,000. Kung sa panahon ngayon, yung 20,000 napakalaga, baka mamaya, di pa yan kitain ng isang buwan. Tapos papapakain ka lang. Kaya dapat, sunod lang tayo kung ano yung nakakabuti sa business natin. Refusal, ito naman is talagang matibay ka. Talagang nanghihingi na nanghihingi na yung customer mo, yung client mo, hindi ka pa rin nagbigay. Hanggang sa nakapagbayad na siya. Mas malaki yun. 25,000 first offense pa lang. Second offense, 50,000. Yung mga ganyan, ano naman na yan? Common naman na yan sa mga registered businesses natin. Basta, you gotta follow na lang. Dahil, at kung kailangan nyo naman ng assistance, syempre, dito rin naman kami para malaman namin kung nag-comply ba tayo ng tama. At parang ma-sure din na hindi kayo na-delay filing, hindi kayo na-wrong venue, at lalong tama yung mga dinedeclare natin. Give and take lang. Para dapat you're good at our business and we're good at your business. Parang ganun lang. Next sa C is yung bookkeeping requirements. We do offer bookkeeping activities. Like, you're gonna pass your receipts to us para ma-record namin, para matama rin namin kung magkano yung mga dapat yung bayaran. I-compile namin, and then
isusort, i-compute kung magkano yung kailangan bayaran, and then remit na lang para malaman natin kung magkano babayaran ng business natin kay BIR. And then the others, or other violation checklist, makikita natin siya, mag-refer na lang tayo sa Section 275 ng NIRC natin or the New Internal Revenue Code. So, kung meron man akong hindi nasabi, bali, baka mag-a-add na lang yung mga co-guest ko. So, ito yung mga registration papers ng business natin. So, si Ma'am Tess na siguro yung mag-discuss nito or yung mag-i-introduce sa inyo. Yan. Thank you. Natapos na si Sir Nico discussing taxes. Okay, Nico, tapos na? Is that your presentation? Kung may Okay. questions, Alright. pwede na DML Business Solutions. Bago tayo mag-proceed sa question and answer natin, meron lang tayong konting commercial to thank our sponsors. Correct? Okay. Ay, there. Okay, thank you, Boysen. So yun yung sponsor natin for tonight. And of course, we'd also like to thank our other sponsor, Crown Pipes. Thank you very much sa suporta. Sir Rodel, I can see you in the chat. Thank you. And of course, nandyan din, nakita ko, shout out kay Architect EJ Langit, the Barrio Architect. Walang sawang nanonood and promote yung YouTube and Facebook Live natin. So we have all, yun nga, by this time I also want to invite everyone to follow our YouTube channel. Actually, pinapanood ko simultaneous yung Facebook and YouTube. Medyo mas swabe yung show natin sa YouTube. And last kita ko rin si Architect JP Espino, the digital architect. Ma'am, thank you for watching South Triangle online sessions. Maybe we can invite you one of these. So let's talk about architecture and RA 9266. Let's invite back our guests from DML. Can you? Ayun, Ma'am Tess.
Okay. ma'am, So, nasusubaybayan niyo ba yung mga questions? wala pong voice. Nakikita Ayan. niyo ba, ma'am, yung mga questions? Medyo marami kami. May mga nababasa tayong questions first. First question. Sige, ma'am. Ako na lang, screen na naman namin to eh. So, basically, ma'am, di ba, most of our members are actually young architects, young professionals. So, majority niyan, pero syempre, on their own, sumasideline or tumatanggap ng projects on the side, personal. So, ano po ba ma-advise ninyo? Kasi usually, do we need to start kaagad with a sole prop? Or kung usually hindi naman humihingi ng resibo yung mga kamag-anak, di ba? Kailan nyo, ma'am, i-advise na magsimula na kami mag-file ng So, actually, may registration ng mga questions. business documents namin? So, may mga questions tayo na with the freelance and professionals architect. Yes. So, for architect Archie Tolentino, no? Ang question niya is, required daw ba silang kumuha ng business or mayor's permit for self-employed professionals, or can we legally operate with just PTR, DTI, and BIR registration? Architect Archie, pag professional PTR, BIR, pwede na po tayong kumuha ng resibo kay BIR. Pero once po na mag-register po tayo with DTI, means meron tayong trade name. Yung trade name natin is for business na po ito. No? So, hindi na po siya professional. So, meron ka na pong tatawaging sarili mong pangalan na company. Business po yun. Magkaiba si business sa professional. As I mentioned earlier, kung mamimili ka kung business or profession, pag business, dapat meron ka mga business documentation. Pag professional, is just the PTR, Certificate of Registration from BIR. Sila na rin po yung mag-i-issue ng authority to print para makapag-print po yung mga accredited printers ng official receipt. Ang nasa pangalan lang po ng resibo ay yung pangalan ng freelancer or ng professional. Wala po itong trade name. Okay? Okay, thank you. Ma'am, kasi meron din question na question on BIR receipt. Gal kay Tenden, Rancap. Question on BIR receipt. May expiration ba siya? Just in case hindi mo siya 5 nagamit. years. 5 years lang po yung 5 validity years. ngayon ng resibo. Then, 60 days prior to deadline, dapat po na i-apply na to ng ATP or the authority to print kay BIR to avoid po yung penalty. Take note po, ang binibigay po na penalty ni BIR sa late printing ng late application of ATP is 20,000. Late printing is 1,000. Malaki Okay. po. Ma'am, related doon, what if wala naman pong business during the past 2 years? Meron po bang mga kailangan i-notify? Parang kailangan ka mag-notify no business, ganun? Kung wala po pong plano tong i-close yung business, dapat po nagpa-file pa rin po tayo ng 0. So, meron pa rin pong returns na 0 kay BIR as an acknowledge po na wala po tayong operation. Pagdating naman po sa business permit, wala po kasing application kay business permit ng temporary closure. Kahit po nitong nagka-pandemic, we inquired different cities kung meron silang temporary closure of business, wala. So, talagang it is closed or walang talaga kay mga munisipyo, even Quezon City Hall, wala silang temporary closure.
Talagang cease and desist ang ano, Mm. ang What if yung rules nila. What if ma'am yun nga, parang kasi nga wala ka naman project, Mm-mm. wala kang dinideclare na income, hindi ka nakapag-file, and then how do you, and let's say nag-expire na yung, I understand ang DTI po 10 years, no? 5 years So, ang DTI po. 5 years. Oh, yun, let's say Mm-mm. ma'am, nag-expire na, paano kayo makakabalik? Ano ba yung, may process po ba nun? Mahaba-haba pong proseso, no? So, kung ilang years na walang returns, okay, so na-mention kanina ni Sir Nico about non-filing din, as per RMO 7 2015 ng BIR. So, Revenue Memorandum Order po ito ng Bureau of Internal Revenue. Sa mga non-filed returns, meron po tayong minimum compromise of 1,000 per return. That is for the sole prop. Sa corporation, minsan nasa 10,000 eh. So, minsan napapakiusapan naman si BIR, kung non-operation, pwede namang makuha na 1,000 ang compromise penalty kung walang operation. Doon yun So, sa parang, mga non-filed returns, ha? So parang no choice, no ma'am, kung biglang pagbalik na kayo sa business, gagamitin niyo yung lumang pangalan mo. Ano, kailangan mong Talagang i-retrieve. settle. Yes. Hindi ba option na magpalit na lang ng business name? Isang tin lang po tayo kasi ang nagagamit natin. So, hindi pwede magdalawang tin sa isang tao. So, kung makikita po ni BIR yan kahit 15 years na po na hindi mo nagamit yung business pero hindi mo ito na i-close kay BIR. Lalabas po sa ITS, ni BIR, yung open cases na tinatawag. Kahit na ma'am gawin mong company instead na sole prop. Basta po kung company naman po sa SEC, magkaiba na po kasi ito ng identity. Pag company may sarili na po siyang team. Parang may alam eh, no ma'am? Mga next questions natin. Kay Adrian Tampolino. For freelance architects without any DTI, SEC, but meron silang BIR receipts kasi real estate agent siya. Ayun. Pwede ko pa gamit yun. Registered siya sa 2303 noon, both real estate broker and architecture practice. Yes. Yung TIN pa rin naman po kasi gagamitin mo as professional, no? So, pwede namang you can use your two profession, the REB, the real estate broker, and your being an architect. Naka-indicate po ito sa ating certificate of registration. Pero magkaiba ang resibo ng real estate sa architect. Okay, thank you. Ma'am, ito medyo maraming nagtanong about VAT. So, tinanong natin yung question ni Eric Gatt. If non-VAT ka, yes, non-VAT registered, pero lumampas ng 3 million ang sales mo, need ba na mag-register ng VAT? Paano if one time lang lumampas ng 3 million ang benta? Ang revenue? Kahit sa train law po kasi, kahit po naka-registered ka as non-VAT at lumagpas ka sa 3 million, you are automatically VAT registered. So automatic yun, ma'am. Paano yun? Let's say, annual po ba yun? January to December, di ba, ma'am? Yes, January to December annually, pag lumagpas po tayo ng 3 million gross sales, automatic po VAT na po tayo. So, i-update natin si BIR, papalitan yung certificate of registration, palitan din po yung iyong resibo for that year para maging VAT. Next year, VAT registered na kayo. Hindi na pwedeng bumalik sa non-VAT. Di po ba? Mas mahirap kasi mag-change ng VAT to non-VAT kaysa sa non-VAT to VAT. So, mas madalas subject for audit ni BIR yung VAT to non-VAT. Pero, sige ma'am. So, let's say, October na, di ba? Pumalo na ng 3,100,000 pesos yung benta ko.
Kahit 3 million and 1 peso yan, sir. Yes, ma'am. Pero Off na po yung yan. paano yung vatable receipts nung previous months? Ihahabol po ba yun? Or nandun lang sa Hindi 100? po. Doon na po sa last quarter kasi meron na po tayong na-file for the first 3 quarters ng 2551Q. It's already reported. Okay. So pagdating ma'am ng fourth quarter sa filing, let's say nagsara ako na 3.5 million for the year. Yun nga, before October, less than 3 million. Pagdating ng December, may 500, 600, sabihin na natin, 600,000 pumasok. Ano po ba yung bayaran ko ng VAT doon? Yung buong 3.5 o yung 600,000? No, the last quarter lang. Last Kasi quarter lang. nakapag-pay na po tayo ng 3% doon sa Okay. first 3 quarters. So kumbaga ma'am, yung lumampas lang. Yun Yes lang ang po. vatable. Okay, understood. Sa mga VAT related, besides yun ma'am, besides yung kay Archie Tolentino ulit, for non-VAT sole prop, besides the 3% percentage tax, are there any other taxes further along that we should consider dun sa billing? Sa billing, paulit nung question. Archie Tolentino, 8:43 p.m. Nico, So nakita mo? for non-VAT sole prop, besides the 3% percentage tax, are there any other taxes further along that we should consider in our billing? For the billing, kasi, Nico, billing, Billing, na siguro, non-VAT. Ayun, non-VAT, pwede din kasi siya maging subject sa expanded natin. Kaya pala yung mga withholding taxes, kung masyadong malaki yung amount. So, kung minsan, makikita din natin sa COR kung ano yung mga applicable na tax type natin. For example, percentage tax, registration fee, the income tax return, tapos may nakalagay doon, withholding taxes, expanded, or other creditable withholding taxes, the expanded. Ngayon, kung tayo ay nagbibenta ng goods, meron tayong certain amount na binibil kay clients. For example, binil natin siya ng 30,000 pesos. So, magbubukas ako ng calculator. Wait lang. Binil natin siya ng 30,000 pesos. Pero, kasama pala tayo sa mga top 1,000 withholding agents. Kasali tayo sa list na yon. Kasi, merong instances, sa pagkasali tayo sa top 1,000 na withholding na kailangan mag-withhold, hindi natin magbawas doon sa babayaran nila. So, ibigay natin sila ng 30,000 pesos. Kung ang binibenta natin, kung ang kinikita natin is goods, subject tayo sa withholding na 1%. 1%. Pag naman tayo ay nag-cater ng services, we are subject to 2% withholding. So, paano malabas sa resibo nun? Nag-bill tayo ng 30,000 pesos, minus natin yun ng 2%. That will be 600 pesos. So, 30,000 minus 600 pesos will be 29,400. Yung 29,400 na yun, ay yung tatanggap natin. Kasi nga, galing yun sa customers natin. Ay yung babayaran nila. So, saan mapupunta yung 600 pesos? Sila yung magpa-file ng withholding na yun. When it comes to sales natin, Pero naman, kung purchases naman, tayo yung bumili, tayo naman yung mag-withhold. Tayo naman yung magbabawas. Sila yung nag-bill ng 30,000, tapos ang babayaran sa kanila is 29,400, tayo naman yung magre-remit kay BIR ng 600 pesos. So, to go back with the question, kung magpapatong tayo ng yung 3% na yun, yung 3% na percentage tax, kung non-VAT tayo, 3% lang yung i-file natin kay BIR based dun sa gross sales natin, not net with the withholding taxes. Nakuha po? Okay. Ito nag-space out mga arkitekto yata. Pero, sige. In relation to that, kasi parang, of course, kami professionals, kayo din po professionals, di ba? And yun nga, we
kami kinuha for our professional opinion and our professional service, kayo rin, di ba ma'am, kukunin namin kayo for your professional service. Question ko ma'am, na-realize ko lang yun, kung accountants have liability, kasi parang nung sinasabi ni Nico yung mga penalty and fines dun sa business parang meron po bang liability ang accountant when it comes, kasi syempre kung paano nyo, ako personally, halos pikit mata ako magtiwala sa accountant ko na pagka ito yung sinabi niyang filing, babasahin ko kunyari, di ba, tapos pipirma na ako, parang blindly we trust the accountant. Meron po bang liability, professional liability ang accountant sa pag-prepare ng let's say, ano ba tawag dun sa end of the year, balance sheet or Balance sheet. Financial statements. financial statements? Meron siyang liability kung siya ang auditor. Pero, Sorry? May liability. kung meron Yung siyang auditor tinatawag ang na may accountants, liability. meron siya yung tinatawag na accountants and auditors. So, kung ikaw, kumuha ka ng accountant mo, tapos binigay mo lahat ng mga resibo mo sa kanya, mga transactions mo, alam niya. Pagkasamasamahin niya yun to come up with a financial statement. Ngayon, ipapaliwanag ko Yes, sa'yo yes. kung bakit come up sa ganun. Ngayon, after na ng product or after na niyang ma-sort lahat, nagawa niya na yung financial statement, ipapa-approve niya yun sa'yo. And then, after your approval, syempre, hindi ka naman pwedeng mag-approve agad. Magtatanong ka kung bakit ganito, bakit ganyan, bakit ganon. Paliwanag niya lahat. Mm-hmm. The financial statement together with the SMR or the Statement of Management Responsibility, ayun yung papel kung saan pipirmahan ng owner ng business. Na, kapag meron mang mga understatements or misappropriation or meron mang mga maling na isulat doon or maling amount, the liability is on the owner of the business, not with the accountant, because the accountant only sorted the transactions and you agreed with the product na ginawa ng accountant. Then sa pangalawa naman ang sinasabi ko is yung sa auditor. The auditor naman is needed kapag sobrang laki ng firm or kailangan na talaga niyang i-audit, magpasa siya sa threshold na 3 million pesos. Yun na yung kailangan ng auditor naman. The auditor is required to specify kung nagko-comply ba si business dun sa mga recorded na transaction sa books of accounts niya. Ngayon, i-audit niya yun kung tama ba yung ginawa ng accountant. Kasi usually, the accountant is not the auditor and the auditor is not the accountant. Hindi pwedeng i-justify yung auditor yung sarili niyang gawa. Kailangan i-audit niya yung gawa ng ibang accountant. So, darating lang yung point na magkakaroon ng liability si auditor kapag nagsabi siya ng opinion about dun sa ginawa ng accountant. Meron kasi 4 na opinion. Pag nag-declare siya ng isang opinion... So kung hindi siya nagsabi ng opinion, no, required po kung hindi siya nagbigay ng opinion sa isang independent auditor's report, required po nagbibigay ng opinion. Meron daw opinion... Okay, so bottom line, auditor is bottom line, auditor can be liable. Yes, can be liable kung tinastify niya na lahat daw nung mga ginawa ng accountant is tama, where in fact, meron palang mali. Okay. Kasi 'di ba, pagkapalo ng mga April, end of March, parang last minute bibigay sa iyo, wala ka na. April 14, kailangan mo na pirmahan, 'di ba? Hindi mo naman naiintindihan yung pipirmahan mo na lang. Ganon. 'Di ba? Kasi deadline eh. Siyempre, ngarag rin yung mga accountant. Anyway, okay, thank you. Ano pa ba? Meron pa ba tayong... question from Eloise. Nasagot na yata ito kay Michi. Pero kay Eloise, what if a company goes bankrupt and choose to file and choose to permanently close? May habol pa ba ang BIR sa mga ganun cases? If hindi nag-file for disclosure, what usually happens with the tax? Minsan po continuous pa rin ata sa BIR mag-tax.
follow-up question, do you Yes. refer those situations sa business? So, Okay, sige ma'am. Architect Eloise o Aniel, no? So, hangga't hindi nyo o hangga't hindi natin ini-inform si BIR na we are already permanently closed, tuloy-tuloy nga po talaga. Yun nga po yung sinabi ko kanina, nagkakaroon tayo ng open cases, no? So, ito yung nagkakaroon ng compromise penalty sa mga unfiled returns. So, as much as possible, kung talagang gusto na nating i-close, wag ng permanent, wag ng temporary, i-permanent na kaagad. I-inform agad ang LGU na na non-operational na yung business mo. Then, paglabas ng certificate kay LGU, ipasa agad to kay BIR para makakuha tayo ng certificate of no tax liability. This is both for sole proprietor and corporation. Dapat talaga may dissolution con corporation para maiwasan yung ganitong penalties. Kasi for the future, kasi if you plan or baka bigla ka rin mag-open ulit ng isang business, mahahalungkat at mahahalungkat to kahit 15 years or 20 years pa. Mhm. Okay. Thank you, thank you. Meron pa ba tayong mga ibang questions na hindi? Kasi yung iba naman parang nasasagot din eh. Meron ata for Architect Michi Santos. How about yung tax Okay. rate for non-VAT? Or how would you know if graduated rates per tax table or 8% on gross sales receipt? So, Architect Michi, upon registration, tinatanong na namin ang kliyente, ano yung gusto mong income tax? Kasi ngayon sa train loan natin, meron tayong two options, the 8% flat rate or the IT nga yung itemized graduated sales. Pagdating nga kay itemized graduated sales, dalawa din ito. Is it the itemized or the OSD, the optional standard deduction? So, dun pa lang sa registration, if you opt to avail the 8% flat tax rate, meron na po itong letter of intent agad kay BIR. If not, automatic po, graduated ang gagamitin. Oh, okay, thank you. Architect Baste, good evening South Triangle. Good evening, cheers. Okay, mukhang wala na eh, no? Ito ma'am, may question. Architect Baste, how much tax should we pass on to our design clients? Ano yun? Hindi ko maintindihan yung question eh. Meron bang ganon, ma'am? Depende nga po kasi kung VAT ka o non-VAT, di ba? So, kanina so may diniscuss tayong computation kung percentage tax ka o vatable ka. To ma'am, naalala ko tuloy, since ito yung pinag-uusapan, legal ba ma'am yung tinatawag namin na royalty? Meron kasi sa practice namin. For example, meron na ako, wala akong resibo. Ngayon, yung kliyente ko humingi ng resibo. Pinadaan ko ngayon dun sa isang kakilala ko na may practice, or may, kasi ay madalas nangyari ito sa construction, I think. So, sa kanila dadaan yung project, ngayon magbabayad lang ako ng royalty. Okay, mga pick-up, ma'am, diba? Minsan, wala naman kaming pick-up. Dadaan sa companies na may pick-up. Legal po ba yan, yung royalty na tinatawag? Hello, business. Okay, since I think we're having technical difficulties, cheers muna. Business, tinig nyo kami? Nawala po kayo? Okay, ayun. So, Ayan. sample, let's say, meron pong mga projects na nagre-require ng pick-up or nagre-require ng resibo. Since papadaanin namin to sa ibang company,
kami ng tinatawag na royalty. Question number 1, legal po ba yung royalty? Madalas to pag sa mga joint mula sa GenCon to SubCon transactions. So, may mga clients kami na naka-SubCon dun sa mga GenCon. So, yung mga GenCon, sila yung may complete. Kagaya niyan, ni Pickup, may Dolly accreditation sila, may mga kompleto sila ng ano. So, merong SubCon. It's an internal agreement between the GenCon and the SubCon. Kasi, hindi naman si SubCon ang direct doon sa major project sa taas. Ang naglalabas ng issue is i-issue ng resibo si general contractor. So, ang nangyayari, si SubCon nagiging expense ni GenCon. Madalas to sa mga clients namin na sewerage na nag-i-start up, Kunyari, ako ma'am magpapasok ng project. Tapos let's say, yun nga, Architect Sherwin. Si Architect Sherwin, komento. Sabihin ko, pare, pasok ko muna to sa yung project na to. Office renovation, 1 million yung project. Pero mag-uusap na kami kasi parang usually sabihin nung company is that, sige, mag-mark up ako nito tapos magbabayad lang ako. Kailangan ko ng provision for tax eh. Yun yung sinasabi nila eh. Is legal ba yan o gray? Medyo gray area or that's accepted in the industry? Medyo grayer yan. Kasi Talaga. madalas talaga yan when it comes to construction. Diyan kami madalas nagkakaroon ng problema, no? Kasi may mga, hindi lang architect, no? Even po yung mga civil engineers dyan na nagpapasa lang ng project kasi wala pa naman akong resibo sa'yo muna. So parang, parang nangungumisyon lang na lang. Pasa ko sa yung project, bigyan mo na lang ako ng ganito. Yan. So, parang commission. It's between, internal na lang po ito eh. So, it depends kay auditor kung saan po niya ilalagay na expense yung ibibigay na kita nung nag-refer para doon sa project na yun. Okay. So, understood. Okay, sige ma'am. I think parang wala na yatang mga questions. Yung last question na nakita ko, bakit daw to tinuro nung college? Paano kung partnership? May monthly, dapat acknowledge paano po kung partnership yung naka-register sa SEC. Architect Abby, ano natin kung partnership po yung naka-register sa SEC? Oo ma'am, kulang kasi yung tanong eh. Medyo kulang, ha? No, yes. So, I think that's all. Ito na yung questions. I think yun na yung last question namin. Siguro, ma'am, meron kasi kaming part ng show. Kayo na lang yung naiwan. Wala na sila Miss Alex, pati si Sir Nico. Andiyan pa po sila. They are just listening. Hindi, ano to eh. Sige, anyone can answer na lang. Kasi we usually close with the show. Yung tinatawag namin fast talk. Diba? So, anyone can answer. Fast talk? Madali. Start. Parang boy abunda to, sir. Kasi nga, yung presidente namin, si Tita Bons Abunda. So, ito ma'am, start lang tayo sa simpleng question since sa triangle kami. Ang normal opening drink. One. Kahit sino pwede sumagot. What is your favorite drink? Beer or hard? Yun na lang. Baileys. None. Baileys. Alright. Anong pinakamahirap na business na i-service para sa inyo? Restaurant. Food business, restaurant business. So, safe lang mga arkitekto.
Pagka nag-restaurant ka, mahal pala yung accountant fee. Kung may business kayo, ma'am, non non-VAT or VAT? Top of head. That. VAT. Batable. Oh, guys, alam nyo na. And then, ito yung pinakamadaling question, ma'am. Sino mas madaling kliyente? Si Genesis o si Estrella Design? Lahat sila madali. Wow. Okay, so ma'am, pwede nyo share yung details nyo and invite our members, our key members to kung ano man yung service niyo and how you can help us with our filing, with our maybe payroll, kung ano yung pwede nyo matulong kami. Kay Architect Abby, merong pahabol na question. Paano po kung partnership yung naka-register sa SEC? Tapos hanggang ngayon, di pa namin nakukuha yung papers sa BIR for closure tuloy. Tuloy pa rin po ba yung penalty sa BIR? Depende po yan kung anong step na tayo sa closure. Sana ma-follow up to if end-dated na. Sana end-dated na po yung papers nyo. And you have all the receiving documents from the BIR as an acknowledgement na nasa kanila na yung closure. Okay. So last ninyo, maybe you can invite us yung architects na kung paano nyo kami matutulungan. Yan. So I think may mga positive naman po kami since Architect Sherwin is one of my clients since 2014. So ma-vouch na niya yung trust na naibigay na niya sa akin as well as with Architect Angelo, no? So kahit mga building permits nila binabato nila sa amin. All right. Ayun nga, may thumbs up si Sherwin. So yun guys, kita nyo naman yung email nila and then their contact details. And then maybe kung meron kayong questions, we can share their contact details sa community, sa South Triangle community. Ayun, ito na. Kopyahin nyo na. So, thank you, DML Business Solutions. Thank you for your time. I'm sure maraming natutunan yung mga members namin and even the other architects or non-architects who are watching our show. Thank you very much. Thank you. Sana po may nakuha nga po kayo sa aming knowledge. At yun, sasabihin ko doon sa mga clients namin, salamat po doon sa tiwala sa amin. No? ITC Corp, message po sa aming page, DML Business Solutions Company. Makikita niyo po kami sa aming FB. Meron din pong FB ang inyong lingkod. TESS, THESS. Yan. Okay, thank you. Thank you, DML. Thank you, Architect. Salamat po sa time ng pakikinig. Okay, thank you, South Triangle. That was DML Business Solutions for your accounting and business registration requirements. You can look them up sa Facebook or i-rewind nyo na lang tong video para rewind, tapos post nyo para makita nyo yung contact details nila. Anyway, wala na bang good evening South Triangle dyan? Good evening South Triangle. Cheers. So before we close, we just like to remind everyone this Saturday is our online induction. So I hope everyone can join us. I think mga 7 p.m. to. This will be live in Facebook and I think YouTube. So
of course, we will be inducting our officers, our committee chair, committee members, and biruin nyo, lockdown na nga, COVID na nga, meron pa tayong i-induct na new members. So, join us para so that we can make them feel welcome, di ba? Baka mga kilala nyo yun. Baka mga kilala nyo yung mga new members natin. So, batiin natin sila. And then, ito, leakage. So, yung World Architecture Day, ang committee and ang chair natin dyan, si Architect Baste, who is our, one of our past presidents. Uy, pumasok. Ayun, ikaw na i-invite or share? Hindi, next time na. Next time na. Pero yun, leakage is meron tayong gagawing exhibit or keep posted na lang doon sa magiging topic natin. Pero we're looking for your support para maging successful tong World Architecture Day. This will be October 5, first Monday of October. And then last, before we close, hope you watch out for our next sessions. Babalik na to sa Friday. Yung next week would be Task Force RA 9266. So, mga past national president or at least one past national president ang guest natin. Ako, hindi pwedeng hindi pwedeng good evening South Triangle dito. Delikado. And then, interesting, the next topics would be how to become an ASEAN architect. So, yung advantages niyan. And, syempre, kung tatanungin natin, magkano bang binabayad na annual dues dyan, di ba? Sikat ka nga, pero butas naman ang bulsa. And then after nun is lighting design. So lighting design will happen on September 19, which is a Saturday. So yun, mag-iiba rin. Pero only because international lang guest speaker natin nun. So kaya 'di ba, Sabado para Biyernes sa nila. Taga New York. We're inviting a lighting designer from New York. Ayan, nag-post na si Tamps. And then feel free to post yung mga topics na gusto ninyo kasi yun nga medyo nagtuloy-tuloy na tong online sessions natin and we'd like to accommodate more topics na interesting for you guys. So for all na humahabol pa ng Good Evening South Triangle, good evening and good night. Cheers guys.